customer tinawag na sir sa isang server dahil misgender daw siya. Sa wakas, nagkabati na new YouTube Cocomelon meta, public high school teacher versus $1 million mathematical equation. Ako nga pa si James Yapper para magatid ng balita na ngayong linggo kay atin agad simulan. Sa post si Sir John na nangyari daw sa Ulis Ayala Center, Cebu. So sinabi niya dito, di ko ito naiintindihan eh. Para siyang hieroglyphic sa akin. So nakahanap ako ng translation dito at sinabi pala niya dito na 2 oras daw pinatayo ng isang customer na nagngangalan si Jude. Sigurado daw siya na simula 4 PM hanggang 6 PM meron daw pinatayo na server dahil tinawag daw na sir ang isang customer na na-misgender daw at hindi yun nagustuhan ni Jude. Kaya daw siya sigurado dito kasi pagkatapos daw nila bumaba sa elevator, malapit sa Laylam at nakita nila empleyado na nagmamarcha hanggang alas 6. Lumapit dito si John kay Jude, tinanong niya ano nangyari? Siya ba yung may-ari o itong customer? At sabi ni Jude daw ng sarcastically na tanungin mo yan. Kaya tinutukoy yung server kung ano yung nangyari. Pagkatapos tinanong ko ang server kung ano nangyari, sinabi niya natawag ko siyang sir. Pagkatapos dinala ko ang server papunta sa kanilang staff room at dito na siya magulgol at nagpanik ata. Una kong tanong dito, nasan yung manager para pag-usapan to? Pero meron din naman nilabas si Jude, mamaya pag-usapan natin yan na kanyang reply sa naging backlash niya dito. So nag-sorry na dito yung server, pati yung mga empleyado kay Jude, pero hindi pa daw Jude sa kanya yon. Hindi pa niya pinaalis ang server at siguro kinausap pa niya regarding sa pag-misgender sa kanya na na-hurt siya dahil doon. So sinabi niya kung dito dumating si John at kanyang nanay para hindi pa kailaman nangyari, baka hindi na daw tumigil yung pagtayo doon nung server at nung customer niya dahil doon sa pagka-misgender sa kanya. So sinabi niya dito na parte din siya ng LGBTQ community at naiinis siya na dahil sa simpleng pagkakamali ng server na hindi naman niya sinasadya ay bakit kailangan natin pahiyain ng gano'n at ba't yun ang kailangan mo ipakita. Pinapakita mo lang dito na mas importante pa sa'yo yung gender mo kaysa sa pagiging tao mo. Isang TV personality din si Jude at ito ang kanyang buti na lang, buti. Uy, wala naman pala siyang kausap eh. Illusion lang ang lahat. Tignan mo ako, illusion lang ang lahat. Ito yung good ending na gusto ko sana makita. Hangin lang pala ang kausap niya. Gusto ko yung mas importante pa sa ating mga tawag sa atin. Ako nga gusto kong tawag sa akin, master. Hindi ko naman nakukuha. Yun ang gusto ko talaga. LGBTQM ang dapat dagdag dyan. Ano pang gender mo, ano pang letra ay dagdag mo dyan. Ang respeto ay dapat sa lahat mo ibigay. Hindi lang dahil nandiyan ka, hindi lang dahil hindi na misgender ka. Siguro kung sinasadya niya. Sa dami na inaayos niya, mga ginagalaw na toyo at patis, mga dinadagdagan na balik panaog sa mga plato, mag-aayos, magbabas out. Diba? Hindi ikaw ang top priority niyan. Hindi niya una inisip paano ko tatawagin tong taong to. Customer ka. Diba? Yun na yun. But the customer is not always right. At ngayon, ang kanyang napulot ay toyo kaysa patis. So, na-delete na yung kanyang reply. Pero syempre nakahanap ako ng nakapag-post nito. So, sinabi niya rito na isang series daw ng errors yung nangyari sa kanila. At totoo daw na na-address siya as sir. Pero di naman daw siya nagalit at hindi siya sumigaw. At hindi rin naman talaga yung na-prove nung nag-post at wala naman talagang ganong alegasyon. Pero at tinatawag nga siya ng mga students niya na sir at mga nephews at nieces niya na tito. So pala lang daw sa kanya, it's no skin off my nose and it is funny to me that the transphobes seem to think that I am anguished by it. Na wala lang to sa akin. Sanay na naman na daw siya ma-misgender. Basta honest mistake, binibigyan ko to ng panahon para may opportunity ako magpagturo. Pero dahil daw close siya sa mga owners sa restaurant, in-inform na lang daw niya to kaysa i-post sa social media. Pero ganun din, pero post din. So wala lang din. Para daw hindi makuha ang court of public opinion. Mas lalo lang siya nabigla kasi mismo may-ari ay isang maganda daw na trans woman. So dapat mas naiintindihan niyo. Ang una ko iniisip dito, bakit 2 oras inabot? Napaka-tindi ba niyan? Isa ba tong driver's license seminar? Anong kailangan mo ipakita dito na kaya mo siya kasing patayuin ng gano'n? Di ba? Naiintindihan ko na gusto natin i-educate ng mga tao. Pero dapat may limitasyon din tayo. Marami ka atang time para kausapin mo. Kasi hindi mo na siya pinatayo. Pero di ba, alam mo naman sa body language at pagiging courtesy ng isang tao sa kanilang manners na hindi naman niya naalis hanggang hindi mo sila tinitigilan kausap. Ganyan din sa mga CSR, sa mga customer representative. Kanina kakausap ko lang sa isang Converge representative. Paulit-ulit ako sa tanong. Alam ko naiinis siya sa akin pero gusto ko malaman yung tamang sagot. Pero naiintindihan mo ba, hindi yan aalis yan hanggang kinakausap mo siya. At feeling ko yun ang gusto mo mangyari. Kasi di mo man lang siya tinawag sa upuan mo. So yan, so naghahanap daw siya ng kanyang gender sensitivity seminar pero sana naging sensitive din tayo sa naging itsura nun sa kanya. Diba? Makikita na maraming tao. So, isipin mo na lang, sa sobrang tagal mo no, may tao na nakapag-picture. Naiintindihan ko mga 15 minutes siguro, max na. 20 minutes.
sabihin mo lang, uy, tawagin mo naman ako ng ganito ako gustong matawag ako. Sige, pagbigyan na natin kung anong gusto mo. Kung doon ka sasaya, sige, pag-usapan natin. Pero 2 oras, daig mo pa ang isang seminar. 2 wrongs don't make a right. Hindi nakakabuti na mapapahiya tayo ng tao ng ganong katagal. May okay lang sigurong pagsabihan mo, pero ang sobra ay sobra. What transpired between me and the staff was also a matter to be settled between us and we were. Pero hindi mo pwede i-level yung sarili mo sa staff yan tapos ikaw yung customer. Siyempre, nasa side ng customer ang management niyan. Pero nagsalita din naman yung mismong management regarding dyan. So dito, sinusuportahan pa din ng Ulis, hindi ko lang kung na-butcher ko yung pagkatawag doon, sa employee na involved in the incident. He along with his teammates have our support. We aim to provide a safe and respectful environment not only sa kanilang guests pero sa kanilang mga tao. Hopefully, hindi lang dahil na-call out kayo kaya kayo ganito. Sana ito ay talagang lahat ng mga tao ay nasusuportahan at talagang napapaigtin natin. Nagigets ko na gusto mo matawag na isang bagay. Okay lang naman yun. Pero mo may expect na memorize na agad yan na lahat ng tao. Doon lumalabas yung pagkatao natin. Doon na lumalabas dito na ang buong buhay mo lang ba ay nakasentro kung anong tawag sa'yo, kung anong gender. Mas may pakika pa sa tao na ibang tao sa'yo. Ngayon, kung ano man kung yung mga tropa mo yung kausap mo, yun ang tawag sa'yo. Alam na nila na ganito tawag sa'yo. Mas magugulat ka pag hindi mo naman kilala, bigla kang kakausapin na tawag sa'yo, tol. Di ba tol? Di ba? Tol ay galing sa salitang kaputol. So, technically, ang karamihan sa mga Pinoy words naman ay mga gender neutral. So, tol, para sa'yo yan. Sana ay nakakatulog ka na sa gabi. Sana ay hindi ka makalbo sa pagka-misgender sa'yo at naway hindi ka maging ganyan sa iba pa mga establishments nila. Sa wakas, nagkabati na ang customer at si Ma'am Jude. At kamakilagpost na rin siya. Nakita daw sila ng server at naglabasan na daw sila ng sama ng loob. Naglabasan na din sila ng mga pronouns nila at nagkabati na sila. So sinabi lang niya dito na present din yung isang supervisor na nandun sa store. At sinasabi niya na lagi nandun ang management para sa kanilang employees. At nalungkot daw siya, nag-escalate pa daw ng ganito ang mga pangyayari. Sinabi rin niya na nag-personal apology na din siya sa mga mismong staff na nandoon sa store. At dito nakita natin that the world is healing. Sana lahat tayo ay tawagin na lang siyang master kung alam naman niya ang kanyang ginagawa. Minsan di mo kailangan ng gender sensitivity, kailangan mo lang ng human sensitivity at sensibility sa mga tao sa ating paligid. Sunod na balita nga na ito naman, kung ito pinatayo ni Sir, ito naman pinapatayo ko sa YouTube. May bagong meta ngayon at may enjoy ito ng ating editor. Hindi ko rin pwede ito ipakita sa mga members kasi may context na yung pinag-uusapan. So kapag kailan nagkaroon ng breastfeeding meta na parang nakikita lang natin sa Twitch, di ba, yung mga nag-OnlyFans doon, at dito pinapakita kung paano magpadede ng bata. Pero sigurado karamihan yan ay mga lalaki naman, mga biologically male o mga nanonood. Makikita mo kung alam nila yung ginagawa nila kasi may isa pang part dito. Nag-research talaga ako maigi dito na dito part na to. Tumalon-talon pa talaga siya. Talagang pinakita niya ito ang aking Coco Melons at ganito dumede ang mga bata o ang kanilang mga asawa. So ito ay isang gap o isang loophole sa napaka-strict. Ben, kung naalala nyo lang yung edgy era, lalo na nung naggagawa ko nito 5 years ago, 4 years ago, sobrang dali maglabas ng isang edgy meme na hindi ka na-demonetize sa pinagkakakitaan mo yung mga ganito. Pero ngayon, unting pakita lang ng balat, kung hindi ko siya lalagyan ng harang, lalagyan ni Miss Editor ng mosaic o nung anumang photo, hindi ko to pwede ipakita. Lalo na ngayon. Pero dahil nga may context na nagpapakita daw sila ng breastfeeding, kung paano magpa-dede ang nanay, at syempre napapatayo aking server ng halos 2 oras na, ay ito ay hindi man lang age restricted. Siguro baka demonetize lang, pero hindi siya age restricted. At feeling ko dahil share education, Bailey education, at ang kinalulungkot ko lang dito na nag-check pa ako, nagiging link sila outside para sa kanilang mga OnlyFans content. Yun yung nakakalungkot dito kasi 'di ba, sinasakyan nila ang isang dapat educational lamang na isang trend. So iba't iba ito naman, yung see-through naman na shirt, so kailangan ko ni blur yan. Marami pa mga education dyan, pero ang na-educate lang sa akin dito ay kung paano ko may pagpapatuloy ito sa CR. Ngayon nakakita tayo ng rason sa bagong new meta para manood pa na mas matagal ng YouTube sa CR. Put notifications on para sa channel,
Paano ba magpadede sa loob ng CR? Kailangan ko pengi naman. Alam ko matagal na noong mga year 2010 may mga ganito na. Pero nagkaroon ng bagong influx. Kasi umaabot ito ng 4K resolution eh. Dati di ba may mga parang clickbaity pa, makikita mo yung mga thumbnail, tapos pag click mo hindi naman talaga, na talagang pinapunish na mismo ng YouTube algorithm. Pero dahil ito hindi naman siya clickbait kasi talaga namang yun ang kanilang ginagawa in exchange nga sa kanila pakita ng kanilang mga pinggan. So ayun, sunod na balita kaya na kung kanina ibang ulong gumagana, ngayon ito naman ang ulo na gumagana. So kamakailan nag-post si Sir Danny na isang letter sa ating presidente. Siya ay isang public high school teacher sa San Narciso, Quezon. Sinasabi niya meron na siyang formula para ma-solve ang isa sa mga pinakamahirap na equation. So sa larangan ng matematika, mga tulog mantika dyan, pag nagtuturo ang teacher ay naglabas si Christian Goldbach na isang conjecture na sinasabi niya na lahat ng natural number na mas mataas ng 2 ay isang sum ng dalawang prime numbers. So ang prime numbers ay mga numero na lagpas ng 1 na pwede mo lang i-divide sa kanyang sarili para maging sakto yung division. So 2, 3, 5, 7 at the list goes on. Yun yung mga prime number. So, pag ito na-solve mo, ikaw ay pwedeng bigyan ng $1 million. Yun ang parang price para makuha to. Pero may iba't ibang mga mathematical or mga tinatawag na millennium problem. No? Hindi millennium sa Yu-Gi-Oh! Pero millennium problems na pag na-solve mo to, magkakaroon ka talaga ng monetary gain sa pag-push ng mathematical inquiries, diba? So yan, sinabi niya rito na sa halos 20 years na kanyang dedicated effort, nagkaroon siya ng groundbreaking formula related sa prime numbers na a solution that mathematicians have sought for over 2,000 years. So this formula not only advances number theory, but has also enabled me to solve long-standing mathematical problems. Kung saan ito yan, the Goldbach conjecture at ang twin prime conjecture. So, kinalabas ito, natatakot siya na baka ma-plagiarize siya. Na pag ito nilabas ko, baka merong sa sobrang tagal, alam mo naman sa gaano katagal gumalaw ang impormasyon dito, pusti siya nga, napakatagal, di ba? Na baka merong kumuha, o baka may gumaya, o i-grow upan yung kanyang formula. So, nung nilabas niya to, itong sinabi nitong PISA test results na creative thinking, totoo naman yan. According sa PISA results ngayon 2024, ang Pilipinas, tayo ay 6 lowest sa 64 countries na dinaan itong mga test na ito. Hindi mo nga dito pwede sabihin na kasalanan to ng TikTok o kasalanan ng mga phone kasi lahat yan may mga bata. Kanya-kanya mga bansa may mga bata dyan. Halos pare-pareho din naman ang pinagdadaanan ng mga batang yan. So ito ay isang resulta ng ating education system, ng ating upbringing sa mga susunod na henerasyon. So dito, binaliktad siya yung sa kanya equation ni Sir Rolando. So sinabi niya rito na ito mga claims si Danny ay sobrang OA. Okay lang sana kung talagang tinry niya. Pero hindi nga daw siya dishonest, delusional siya. Kasi may mga nakita siya dito na post niya dati na di ba ayaw niya pakita yung kanyang formula. Na pinost nga niya to sa Twitter niya. Pinakita mismo ni Danny. May nahanap daw siyang formula. Yung kanyang formula nung May 21, 2023. At yan. So in-explain pa nga niya kung ano pa yung mga nakuha niya dito. Di ba? Talagang ibang level na yung kanyang mga na-reach. Ako rin naman, alam ko rin naman yan. Sa ChatGPT, pag siya, please solve Goldbach conjecture. Yeah, ayan. Diba? Ito na. Ito na nag-solve para sa atin. So syempre bilang isa normal na tao, napasearch ako eh. Meron na nga bang nag-solve nito? Tapos meron mga nag-solve na sa kanya. Pero ano kasi ganito kasi ang mathematics at siyensya. Hindi ka pwedeng maniwala lang. Meron dito tinatawag na mga peer review na dadaan to sa sobrang daming tao. So ito yung Goldbach conjecture. So makikita mo yan, di ba? Yung nasa left and right ay mga prime numbers. So nagbibigay lang sila ng parang array ng mga numero. So ito yung lagpas ng 4. So 4, 6, 8. Yan naman ay mga even numbers, diba, na indivisible by 2, tapos dagdag. So ito example lang para lang ma-prove ko ano yung pinupush ng Goldbach conjecture. Example lang kaya sa 16. Kung makikita mo itong dalawang block na to, sa pagitan ng 11 at 5. So ano ang sum ng 5 at 11? 16. At isa pa, dito naman sa susunod naman ay ang 11 at 5 which are prime numbers. Wow! Galing mo naman! Sunod naman, dito naman sa blue naman na highlight, 13 and 3. Pag in-add mo ay, very good, 16. Ay, ito yung umabot sa 400 sextillion.
20 yan na zero. Mas marami pa sa grade mo ngayong quarter na dami ng even numbers na nagpo-prove nito. Ngayon, ang pinakamahirap na i-prove ay infinity. Okay, yan na isang numero. Yes, totoo, ang infinity ay isang klase ng numero. Dapat may pakita mo na kahit sobrang dami ko na ilagay ng malalaking numero, dapat yun pa rin ang lalabas. At yun ang ginawa ng karamihan ng mga magagaling na mathematic na gumamit sila ng mga tinatawag natin ng mga methods. May circle method dito kay Ezra Manuchan, si sieve method naman kay sa Norway mathematician na si V. Braun, ang density na ginawa dito ng Russian mathematician na si so ito ay mga attempts pero hindi sila as defining. Hindi naman siya parang 1 + 1 = 2. Lahat naging 2. Kailangan sa lahat ng klase ng whole even numbers dapat magsastand siya. Siguro meron, syempre hindi naman ako mathematician, siguro meron dyan, pag napupunta na tayo sa mga sobrang lalaking mga numero, na hirap na makahanap ng mga ganon karami na prime numbers. Kasi ito kasi syempre maliit lang to. Kung makikita mo palaki ng palaki, diba? At baka ngayon 50 pa lang, paano pa umawali ng 20 na zero? Ganon karaming numero. 20 places ng numero. Diba? Parang Meralco mo pag summer. Ganon kalalaki. Baka kailangan mo i-prove yun eh. So may mga nagsubok naman, pero siguro dahil nga peer-reviewed yan, maghahanap yan kada lugar, kada bansa na magdi-disprove nun. Na gagamitin yung formula mo para i-prove eh. So hindi ka pwedeng dumiretso lang ng ganun lang sa presidente na ang dami-dami pa naman ng mga organizations at communities dito sa Pilipinas. Tinag nga niya, yan, ang Mathematical Society of the Philippines at yung DOST Science and Technology Information Institute. So kung marami pang iba dyan na pwede mong padalhan bago sa presidente na iba ang iniisip kesa doon sa inquiry mo. Kasi ganoon din. Kailangan ma-check mo na dito yan. Check mo muna natin dito. Kasi kung ikaw, Sir Danny, isang parang prodigy na nakahanap at pinaghirapan itong formula mo, pinapakita mo na may kakayahan ang mga Pilipino dito sa Pilipinas mag-produce ng mga magagaling na mga matematiko. At saan ka pwedeng kumuha ng iba pang matematikong Pilipino kung hindi dito sa Pilipinas? Ganon nga man talaga ang knowledge. It is built upon the shoulders of the giants before you. Hindi ko makakalimutan yan eh. Kaya nga importante ang sourcing. Diba? Pag gumagawa tayo ng mga thesis, paghahanap tayo ng mga fake news sa internet, importante ang source. At syempre, kada source niya ay binaback upan na iba pang source. So parang parang nagtutulungan yan para gumawa ng mas matibay na pruweba, mas matibay na teorya o mas matibay. Kaya nga hanggang ngayon ang gravity theory pa rin eh. Kasi sa sobrang totoo niya, diba? Kasi pinagdadaanan natin, hindi pa rin siya napoprove ultimately sa lahat ng klase na aspeto ng fisika para maging totoo siya. Kaya hindi pa siya law. It's still the theory of gravity, pero kahit tinatawag natin, bakit nalalaglag naman ako sa bahay pag tumalon ako? Wag, mahal ka na maraming tao. Ang ganon kasi ang siyensya at matematika. Ganon tayo bumuo ng knowledge eh. Hindi ka pwedeng maniwala lang, hindi ka pwedeng attach lang. Kailangan ready ka lagi ma-criticize. Diba, maganda nga pag-usapan to kasi criticize nung unang issue, nung iba't ibang tao na ang nagsabi sa kanya kung anong kanilang nararamdaman. Ganon din sa mga educational institution. So yun, medyo nag-init din na si Sir Rolando sa kanyang pinakita na ang dami mong KOA-yan, ilabas mo na lang at hayaan mo mga tao na gamitin yun. Diba? Yun yung kanyang kinakatakot na matakot, manakaw yan. Dahil i-check pa naman yan ng libo-libong mathematician. Hindi rin naman pwede i-claim yun na kung sino-sino mathematician. Kasi kahit sabihin mong malagpasan, sabihin natin i-push niya, na ipatin yan, mahahabol din naman siya. Pwede mo i-contest yun. Diba? Ikaw ay matutulungan ng mga tao sa paligid mo, ng iba pang mga mathematician. Kasi kailangan yan eh. Parang lahat naman dito magsa-thrive. Lahat naman dito ay magagamit itong sabihin natin tama mo, hopefully, na formula. Siyempre ako hindi ko kaya i-disprove yung formula na pinakita niya dito sa Twitter. Hindi naman ako mathematician. Pero may mga mathematician dyan, mga Filipino YouTubers at influencers, gusto kong gawin nyo to. Gusto ko makita kung meron ngang merit o kung meron ngang, alam ko mahirap siya. Pero di ba, hindi ko to expertise para sabihin. Kung sa utang nga ng kapitbahay mo, hindi ma-compute at hindi mo mailabas eh, di ba? Paano pa kayo makakitong umaabot ng 6 quintillion, umaabot ng 400 sextillion na dami ng mga numero. At sinabi to ni Rolando Tubo Jr. na 4-time national top notcher. So, hindi lang siya nagsasalita sa labas ng puwet niya. Nakapag-grind talaga siya ng skill points para masabi niya ito. So, hindi lang itong mga biglaan ng mga mathematician dito sa internet. So, doon tatapos sa mga balita ng Ilonggo. Kung nag-enjoy ka at panoorin nyo yung doon sa education na video, bigyan mo na lang ako ng like dito dahil sa nalaman mong bago impormasyon. James Yapper na mamaalam.